guys, this is Kay again, and for today's video, ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng YouTube thumbnail na in simplest way. Let's start! Kailangan naka-download po kayo ng Piscart. Let's go to Piscart. Click natin yung plus sign sa baba. And then let's go to search. Type natin yung thumbnail, YouTube background. Yan. Pipili ako ng pang background na gusto ko. Ito, napili ko color blue kasi papalitan ko yan later. Yan. Add picture. Then, hanap ako ng picture na tugma sa content ko. Yan. Yan. Zoom lang natin hanggang sa ma-fit siya. Yan. Then, after, punta tayo sa filters na sa baba. Scroll lang natin. Yan, filters. And I choose this kasi mukhang bagay siya. And then click yung may check sign sa taas. Then add photo. Hanap ulit ng photo or picture. Yan. Click. At click yung add sa baba. Sa itaas pala. Then click natin yung remove background. Yan, automatic na po siya mawala yung background. Yan. Tabi natin sa left side. Then after, punta tayo sa filters. Yan. Same filter sa una kong napili. Yan, then lagyan natin ng border. Hanap. Yan. Nasa sayo yan kung sobrang kapal pa yung gusto nyo or manipis lang. Then, punta ulit sa gallery. Hanap ulit ng ibang picture. Then, ito. Remove background ulit. Automatic na po siya. Hindi na po tayo mahihirapan mag-cut or mag-remove background. Yan. Filters. Ayan. And then, lagyan ulit ng border. Yan. Palakihin. Palakihin. Sobrang ganda po talaga ng PixArt. Sa remove background pa lang, gusto ko na talaga siya dahil hindi ka na mahihirapan pang remove background. Automatic na po siya. And then lagyan natin ng title. Ayan.
hanap tayo kulay na hindi malaswa. Sa baba po makikita nyo marami pong font, and then color. Pwede din yung lagyan nyo ng border yung word. Kayo na po bahala. Yan, hanap na kulay na babagay. Ayan. Ayan, fixed. Save natin. Click lang yung check. Yan. Click yung save. Automatic na po yan. Para updated kayo sa susunod na video, please subscribe and bell all para ma-notify kayo sa bagong upload. That's all for today. Bye-bye!